Yun, good morning ulit mga kagala. Ito tayo sa Basud, sa Barangay Tuaca, Basud, Camarines Norte. Time check is 6:30. Ito yung last na barangay. Pagtapos ito, Kamsur na. May checkpoint dito. Lalabas tayo. Dito pagka papasok ka, kailangan magpa-antigen test ka. So tayo naka-antigen test na tayo. Pag lalabas walang problema. Pagpapasok yun ang problema. Yun. Ayan o. Bicol Natural Park. Ito yung tinatawag na Bitukang Manok. Ayan. Kasing kalsada. Talagang ano. Ayan, ganyan no. Paikot. Ayan, makikita natin sa drone shot. The Bicol Natural Park. Time check is 6:45 ng umaga. Pupunta tayo sa Naga City, Camarines Sur. Woo! Ayos! Ganda oh! Malapit na tayo sa border ng Camarines Sur at Camarines Norte. Ito na yun. You're leaving Camarines Norte. So after ng tulay na to, Bahit Bridge, Camarines Sur na po ito. Sur. Yun. Good morning mga kagala. Ito tayo sa border ng Camarines Sur at saka ng Cam Norte. Bicol Natural Park, Presidential Proclamation number 431, December 29, 2000, area 5,000 hectares.